Magandang gabi na naman sa ating lahat mga ka-adventure. Muli na naman kaming sasabak ni partner dahil maganda ang panahon. Napakakalmada, walang kahangin-hangin. Tingnan nyo naman ang dagat mga ka-adventure, walang kagalaw-galaw. Ay, ako magandang Napakakalma. Kaya amin na naman ang hihilingin mga ka-adventure na sama-sama na naman tayo sa paninisid. At panalangin natin na makarami tayo ngayong gabi para makabinta tayo at may pangbigas tayo kung tayo ay palarin. pangbigas talaga ka-idol. Oo, wala nang laman ang bigasan. Sa hirap ngayon ng buhay. Kaya sana ay maganda-ganda ang biyaya na ipagkulob sa atin ngayong gabi. Ang aming gamit, goggles. Lulusong na naman tayo mga ka-adventure at sabay-sabay na naman tayong maghanap ng kahit anong pwedeng mapakinabakan dyan sa ilalim. At kung ano man ang ating makakayanan mamaya at kung anong ang ipagkakalob sa atin ay sabay-sabay nating pasasalamatan sa aming pag-ahon at sabay-sabay natin masilip ang kung ano man ang biyaya ang ating makakamit ngayong gabi. Kaya kung bago ka pa lang sa aming channel ay muli namin kayong inanyang mag-subscribe kung sakaling maibigan po ninyo ang nilalaman ng aming mga video at paki-like and share na rin po yung aming video, kunting lambing, at paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated tuwing kami may bagong upload ni partner Andrew. Anong masasabi mo dyan partner? Manood kayo lagi mga ka-idol para sa ganon ay masaya tayong lahat. Yun no. Sisisid na kami mga ka-idol. Oo, hindi na namin patatagalin mga ka-adventure. Medyo mas maaga kami ngayon dahil may kasabihan nga na daig ng maagap ang masipag. Kaya inagahan namin konti. Kung mas maaga, mas maraming makukuha. Ayun no, sana nga. So, hindi namin patatagalin mga ka-adventure. Kami dadive na ni partner. Baka nandyan na naghihintay sa amin yung mga grupo ng mga samaral. Let's dive mga ka-adventure. Dive!
Taragbago. Taragbago. Labo. Oh shit. A few moments later. Kahon na kami mga adventure. Ang huli namin ay narito na. Huli ni partner Andro. Isang timba. Pakarami. Ito. Talaga naman. Ang huli ko ay nandito naman mga adventure. Ito. Patong ko na lang dito. Ayan. Maraming alimasag. Limasang na katrupa. Punong-puno. Puno ang isang timba ang huli ni partner Andro. Oh. Grabe. Isang balde, walang duda, talagang puno. Oh, puno. Para siyang namalingke. Punong halo-halo na yung mga isda at saka alimasag, mga katrupa. Walang duda. Oh. Oh, Hindi na rin lugi. oh, yung lugi. Talagang umaapaw, oh. Kayanan mga kadidor. Oh, maraming salamat sa blessing. Oo nga. Oh, Thank you very much sa biyaya ng dagat. talagang malaki pa, oh. So, Malaking ano kahit to. pa paano maganda-ganda naman yung binigay sa ating biyaya ngayong gabi. Maraming salamat sa mga biyaya na ito. Maraming salamat din sa inyo mga kadidor sa pagsama na naman ninyo sa amin ngayong gabi ni partner. Naway sa susunod na sisid ay magsama-sama tayong muli at sana hindi kayo magsawa na kami ay samahan ni partner sa mga susunod pa naming adventure. Oo. At dito na nga lang magtatapos ang aming maikling video ngayong gabi mga adventure at naway nasihan kayo sa maikling video na pinasilip namin sa inyo. At muli, pusong pasasalamat at naway magsama-sama tayo lagi at kung ano man ang
makakayanan sa susunod ay pagpapasalamat natin muli. Thank you very much mga adventure at kita-kits sa susunod na adventure.